Okay, mga kapatid, bago ang lahat, ito yung problema na magpapaiskan ka or may sarili kang scanner pero hindi mo naman alam kung ano ang kahulugan ng mga pyesa na nandoon na may iskan mo. Apo. Kaya ang nangyari dito sa Navara na to, ang daming napalitan. So ito yung in order mo sa Shopee. Opo. Eh, hindi talaga ito ang ano eh, unang-una hindi ito yung original parts niya kung titignan mo yung original eh. Oh. Ay papa, okay. Oo. Oh. So, ang unang problema nung Navara na to low power. low power. Ano pa? Overheat, tapos yung overheat. turbo. Oo. Uh -huh. Opo, yun, yun lang po. So, dun sa overheat, itong pinalitan nyo? Uh, ano, sir? O, nagpa-top overhaul kayo? Opo, nagpa-top uh -huh. overhaul. Nung nag-low power, anong ginawa nyo? So, nagpalit muna kami ng uh, common rail sensor. Oo, yung common rail sensor, high pressure okay. switch. O, ito yon okay. yun. Tapos yung sensor ng... Ah, crankshaft po. Oh, crankshaft positioning sensor. O, Bakit po. naman nasira na yun? Ibinaba yung transmission. Kasi hindi nakita ng kasama ko. Oo, oh, na. <laughs> kasi so, <laughs> ibinaba yung transmission, nakaharang yun eh. Kaya dito sa amin, pag uh, na bara hindi yan basta-basta ibababa nang wala akong instruction. Kasi nga, yung uh, crankshaft positioning sensor nandoon sa bell housing, nakakabit. O, Bubunutin mo muna yun. Bagot hatakin. Bago mo hatakin dahil sasabit yan doon sa flywheel. Yes. Putol. <laughs> o, oh, ano next? Ah, uh, next, yun na sir. Yun na low power yung turbo na. Bakit kayo nagbaba ng transmission? Nagpalit kayo ng mga clutch lahat. Ako, oh, daming lahat. pera. Ano to? Dual mass ba to? Single Single. Uh, original? Ah, uh, replacement. Naku, sayang sana <laughs> original na. Anyway, after noon sa makina, ano pa yung pinalitan nyo, sir? Ah, uh, yun lang po. Ah, uh, tapos sunod yun hindi, na. nagpaano pa kay injectors eh. Ah, nagpaalinis oh. po kami dito. Tapos, Kasi low power, 'di ba? Low power. Oh, sige. Oh. Tapos may dinalan kami na shop na pinayscan, scan lang, tapos I scan lang. Tapos dinlit lang yung EGR, okay na, okay na 'to. Ah, na yung EGR. Opo. Tapos sabi niya, ah, okay na. Okay na, parit lang turbo. Kasi low power pa rin. Kahit naman may kalug yung turbo mo, hindi maglo low power 'yan eh. Ah, okay. Tapos... Pero okay na ba? Sabi niya, okay na? Sabi niya, pagpalit ng turbo. Pero ito, sir, yung sinabi niyo, hindi nag-detect doon sa... O teka muna, mabuhay ito. Special to eh. <laughs> So sabi niya, pagpalit ng injectors, okay na daw. Okay Palitan na. lang daw yung turbo. turbo. Nagpalit ka turbo? Opo, bago na po. Eh. ay bago na Bago yung turbo. Opo, bago po. So nagpalit ka ng turbo. Opo. Bumalik ka ngayon ulit dito. Okay na ba? Hindi pa po. eh sabi nila, okay na sabi po nila yun. <laughs> <laughs> Pero nagpa-scan ka, ano yung nakita sa scan? Clear daw. Walang ano, walang ano, walang nakitang may problema. Oo. So turbo lang daw talaga ang problema. Ah, hindi nila na ano talaga hindi po natin, Hindi po na hindi po ba Bakit din nila na scan? Eh ito, itong model na to, kahit nga yung scanner ko na luma na, nabasa siya eh po. Uh, wala po sila nakita. Kahit dito, yung ano, wala, wala po. Oo. Nung huling bumalik ka dito, sinabi ko ito eh. Opo, yan. Diba? Sinabi, sinabi ko sa iyo ito eh. Baka Oo. may problema yan. No? Ngayon, nung in ko, ipapakita ko, i-scan ko ulit ito, ipapakita ko sa inyo, walang uh, activity ito, itong baro sensor. Yung kasi yung problema, sir eh. May mga scanner, kay yung iba, pag ipinakita yung error codes, at uh, then nandun, nakalagay baro sensor. Okay. Tapos yung solenoid. Ayan, okay. So, ito yung uh, solenoid uh, turbo boost. Nung pumunta ka dito kahapon, sabi ko, sira na eh, di ba? Kasi walang higop. Ang dami na rin kasing mga, ayan o, oh, may mga epoxy pa, o. Oh. Eh, yung mga ganito, ano to, uh, komplikado rin to eh. Kasi ito yung magtitimpla ng hangin mo para higupin yung wastegate at magbukasara uh, siya. Kasi, hindi rin po, ito mga kapatida, ah, may, may turbo ka, yung mga crosswind, walang electronic control. Itong mga Navara at lahat pa ng mga naka-ECU, karamihan may electronic control kasi hindi pwedeng mag-overboost. Okay. So, pag nag-overboost ka, halimbawa tulad ng isang araw, nirekta natin. Sabi mo, mas maganda yung hindi nakarekta. Kasi overboost yun, lunod yun. Uh, dalawang klase ang lunod. Ha? Lunod sa dami ng diesel at lunod sa dami ng hangin. konti naman ng diesel. So, dalawa yun. Nalulunod sa hangin at nalulunod sa diesel. So dito, dahil sa nung nirekta natin, eh hindi naman gumagana itong barometric sensor. Yun yung nakita doon sa scan, sa scan yung baro. Po, po. Eh kaya lang, kung halimbawa, hindi ka naman talaga mekaniko oh, at nag-scan ka, nakita mo, baro sensor not working. O ano yung baro sensor? Pag hindi naman alam. Hindi mo alam. <laughs> so ngayon, nakita natin kanina, in-scan ko, talagang defective to. Tinanggal ko, wala rin nga pagbabago, hindi nga nag-check no, engine oh, So ito, defective. Magpapalit tayo. Ito yung dalawang uh, fault codes na nabasa. Isang baro sensor at isang turbo boost solenoid. So ito, talagang wala ng higop. Kaya hindi niya ngayon na i nahihila yung wastegate para sumara. Pag hindi mo hinila yon para sumara, tapon lang ng tapon yung boost mo doon sa tambucho. So magpapalit ka na nito. At ito, medyo mahal. Itong uh, baro sensor na to papunta ito doon. Ayan, may hose pa yan, May eh. Papunta dito sa iyong intercooler at 'yong wire papunta, papunta na doon, doon sa system. Ayan. So, uh, ito 'yung sinasabi ng scanner, ito 'yung papalitan natin. Kaya lang sa dami na nang pinalitan mo, Kuya. Nagpalit ka ng turbo, nagpalit ka nang uh, common rail high pressure sensor. sensor. Ngayon 'yung injectors, pwede pang ano ha, 'yung next move natin dito pag napalitan ko na 'to at default pa rin yung activity nung uh, injectors, pwede pa tayong magpapasok ng ano, mag-injector uh, uh, data. Kailangan ipapasok natin yung code nun. Kasi tinanggal po eh. Oo. Nawawala kasi yung data. So ito mga kapatid, uh, kinikwento ko na sa inyo, yung mga nangyayari sa mga ganitong klasing mga engine. Kahit Nissan, kahit Fortuner, kahit iba pang mga makina, kapag itong mga injectors na yan, nakurap yung kanyang data doon sa module, Gagana yan, ni-start yan, pero walang power yan. Di ba? Ganun ang mangyari dyan. So, kailangan mo ngayon i-encode yung data. data. Ngayon, ito pong uh, barometric uh, sensor na to, Halimbawa, nag-boost na yung turbo mo. Dadaan dito yun sa intercooler. Apo. Ngayon, yung hangin na malakas na yun, itutulak niya. Parang may film yan sa, sa loob eh. Pag itinulak niyang ganun yun, maglalabas ng voltahe yan or ka uh, signal. Uutusan niya ngayon yung ECU. Uy, malakas, maraming hangin na pumasok sa akin. Maglalabas to ng kuryente or signal papunta sa ECU mo. Para utusan naman ng ECU yung mga injectors na magbuga ng maraming fuel. Oh, yung dead time ngayon nung mga injectors mo hahabaan ng ECU. Kaya ito napaka-importante nito sa mga nagre-remap. Kaya nga map, remap. Babaguhin nila ngayon yung timpla ng map mo ng no, manifold absolute pressure at saka po yung tinatawag nating volumetric efficiency. So ang ito pong sinasabi ko po sa inyo para lang hindi magaya kila kuya na sige palit, palit ng sensor, common rail high pressure sensor, nagpalit ng turbo. Eh ito yung dalawang problema eh. May kinalaman sa low power. May kinalaman sa turbo pareho to. Kung hindi ito yung una mong na-trace, ayun, nagpalit, magkano turbo? 28000 Ay, China yan. Kasi ang garret, naku, nasa 75000 po yan. Oh, okay, ganyan po ang price. Oo, 75 pataas yung garret na turbo ng Nissan. So, yung pinalitan mo, yung, uh, na dati, bag, ano na, sira ba talaga? Uh, may alug na siya, sir. Eh, Pero, meron din naman yan, eh. konti. eh. Yun lang ang problema. Oh, uh, itago mo yun. Kasi magagamit mo yun. So, ito, hindi ko alam kung magtatagal yung China na turbo na yan. Okay? So... Ito 'yung dalawang problema mo, may kinalaman sa low power, may kinalaman sa turbo. Kaya lang ito kagad yung sinages ng mekaniko sa'yo. Sana kung nakita nila yung error codes o baka yung uh, kanilang uh, scanner ay hindi updated. Magkaka problema talaga. So, barometric sensor at itong uh, turbo boost solenoid, ito 'yung problema mo. Itong 'yung mga ganito kuya, may nabibili nito yung mga nilalagay dyan. Na gadget Apo. sa driptek meron. Ay kuya. Ah, uh, Diamante. Uh, hindi ko lang alam sa Nissan kung meron. So si sa Toyota, meron po yung mga makina ng high-ace, mga Fortuner, yan meron nilalagay na module si Kuya Diamante. nandyan po sa kabite. So ito yung sira, pupunta ka ngayon sa Banawe. Po. Banawe? Makakabalik ka pa kaya mamaya? Uh, sana nakamotor ka naman yata yes, po. eh. Okay. So kung nakamotor ka, balik ka mamaya para ma-test natin. Pero sigurado ito na yung problema. Kung meron pang madagdag na problema rito mga kapatid, yun. Magkakaroon tayo ng injector uh, coding. Kasi uh, malamang na corrupt yung files niyan. Okay, sige po. Ayan. Saka ito pa mga kapatid, uh, ulitin ko po sa inyo. Kapag nag-scan kayo at may nakita kayong error codes. Halimbawa kayo yung customer. Nandito yung nag-scan. Huwag niyo ipa-delete. Gawin muna yung problema. Tulad ko ngayon, na-scan ko to hinanap ko yung problema. So ito yon kasi alam ko, kilala ko. Ngayon, pag pinadelete nyo yan, makukurap, hindi ka agad babalik yan eh. Kaya nung nagpa-scan ka sa iba, Apo, may nakita wala. wala. Po. Kasi dinilit nung <laughs> unang nag-scan. <laughs> so, <laughs> akala mo ngayon, okay ka na. Eh, bumalik na. pagdating sa akin, eto na, nagpakita na siya. Ang dami mo na nagastos. Marami na po. O, yun po ha, mga kapatid, mga kasubscribers natin. Pag may mga sasakyan kayo na electronic, Naka-ECI, nagpa-scan kayo, huwag nyo basta-basta ipadidelete yung mga errors. Kailangan gawin yun. Kaya nga nagkaroon ng fault codes eh. Dahil may problema yun. Kailangan i-address mo yon, gawin mo yun. At kapag ka na-address mo na, nagawa mo na, saka ka ngayon magdidelete ng error codes. May pagkakataon nga, hindi mo kailangan i-delete, nawawala na eh. Mayroon Nagre-relearn. Kasi naalis mo na yung problema. So kuya, pang pangalan mo? Ah, uh, Romel po. Romel, mag-ingat sa pagbiyahe. Umuulan, madulas, huwag kang magmadali. Kung hindi ka makakarating dito mamaya, okay lang kahit bukas. Okay. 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 Thank you. Thank so yun you yan, mag-ingat ka. At ito, itatago ko na lang yung <laughs> China. China, oh. Ang layo <laughs> sa original. <laughs> thank okay, you po. Thank kuya you Romel, you ingat po. ka. Ha? Thank you po. Naka-Repsol ka. Repsol po. Oh, meron tayo diyan mga oil ng Repsol pang, Motor. pang motorsiklo. Meron tayo diyan. Ito yung uh, trouble codes na nakita natin dito sa Nissan Navara. P0045 at P0237. Yung uh, 237, ito yung boost sensor. Yun nga, yung uh, barometric uh, baro sensor. Yun yung mga boost solenoid, yung uh, parang actuator na ipinakita ko sa inyo. Okay, so dito pa lang, nung makita ko to, lahat ito ay may kinalaman sa turbo. Eh kaso, ang nangyari, nagbi, nagpalit na siya ng turbo kasi ang akala nung unang gumawa, turbo ang may problema. Ngayon, nung nakapagpalit na, wala pa rin. So ipapakita ko po sa inyo, i-start natin tong engine ipapakita ko po sa inyo yung data stream para malaman nyo kung yung mga signals na nanggagaling dyan sa mga sensor na yan ay working. Kasi kapag dito hindi nyo na nakita na working siya, eh, talagang pagdudahan nyo na yung mga sensors na yon. So itong mga nakaraan na pinagpagawaan ni Sir, ah, basta na lang sinabi, si Ryan, si Raito, si, si Ryan, hindi nila ginamit itong uh, option ng data stream ng mga scanner. So dito po, uh, ipakita ko na kagad sa inyo. So itong fuel temperature, nasa 40 degrees Celsius tayo. Coolant temperature, nasa 51 degrees Celsius. Tapos yung RPM natin, 743. Ayun, tama doon sa gauge, 743. Tapos ang ating battery voltage, ayan, 14.08 yung kanyang charging. Tapos yung kanyang mass airflow sensor, ito yung nandoon sa air cleaner. Uh, 1.57 volts, naglalaro siya doon, uh, up and down, 1.40, 1.4. Tapos yung barometric sensor, 98.13 kPa. So ito, uh, tinignan ko yung kanyang signal kung meron. Kasi itong mass airflow, ayan ha, tignan nyo ha. Ah. Itong mass airflow sensor, meron siyang signal. Ayan po, tignan nyo. Oh. Meron siyang mga waves na ipinapakita dito sa scanner na gumagana. Meron signal na pumapasok sa ECU. Ngayon, pagbalikan ko po itong baro, tignan nyo po kung meron siyang uh, activity. Wala o. Oh. Flat po siya. So, iyan po yung nakita ko, walang trabaho yung baro sensor natin. Kahit nire ko, hindi yan nagtatrabaho. Wala talaga. Okay. So, wala nga yung magsesend ng signal doon sa computer na may pumapasok sa kanyang boost doon sa ating uh, manifold. Uh, disabled yun. Kaya nga, wala pong lumalabas dito. Ito, tulad po nito, itong coolant temperature sensor, yung init o yung temperatura ng ating coolant, mapapansin nyo, ayan o, uh, lumalaki siya mula dun sa angina na malamig pa, tapos tumataas siya. So, merong activity, yung ating coolant temperature sensor, yung sensor na yun, nagpipidya ngayon dito sa computer at nababasa naman itong ating scanner. So, ngayon ay 58 degrees Celsius na siya. So, ganun lang po kasimple kapag may scanner kayo, kailangan na makita nyo talaga yung data stream para malaman nyo kung working ba talaga yung pyesa. So ngayon, nalimbawa, sa pag-check nyo nung pyesa, meron palang putol na wire. O di alam nyo na ngayon kung anong gagawin nyo. O, baka sa wire lang yun. So kailangan, ma-detect nyo muna talaga kung ano yung sirang pyesa or kung saan nang gagaling yung problema <clears throat> para yun ngayon yung titignan nyo at ma-check nyo at ma-troubleshoot nyo. Ang paggamit ng scanner, kailangan talaga marunong yung gumagamit. At kailangan, yung mismo nga components doon sa makina mo, kailangan alam mo talaga yon at kung ano ang trabaho nun. Tulad na lang nung Avanza na yan. Mga kapatid, pinalitan ko yan ng differential, tahimik na, wala ng ugong. Kaso, ayaw mawala nung ABS uh, na, na ilaw doon sa dashboard, doon sa gates ayaw mawala, umiilaw yung ABS. So, may problema. Yung huling gumawa nito kung ano-ano yung pinagpapalitan, pinalitan na wheel bearing, pinalitan ng ABS sensor doon sa rear. Ang problema pala nandito sa harapan. Kasi ang inisip niya nagpalit ng na mga bearing doon sa axle, baka daw na-damage yung ano, yung ABS doon sa rear portion ng differential. Eh hindi po. Nung iniskan namin, ang lumabas, ang problema ay itong mga ABS sensor sa front wheel. Ang ginawa namin, ganito lang, pinagpalit na lang muna namin yung dalawang sensor. Yung nasa left, nilagay ko sa right. Yung nasa right, nilagay ko sa left. Tapos tinesting, okay na. Hindi madali ang trabaho ng mekaniko. Hindi madali ang nagtotroubleshoot. Napakahirap po. Tapos minsan, ang dami mo nang nagalaw, ang dami mo nang napalitan, meron lang isang putol na wire. Yun lang pala. So, kailangan talaga mahaba ang uh, troubleshooting para mas lalo mong mapa, Uh, mapatipid yung iyong pagmimekaniko at hindi magpabilin ng magpabili ng mga pyesa na hindi naman pala sira. Maedagdag ko lang po ito. Ayan, ako, nag na lang ako, nagpa na lang ako. Madilim na po kasi, ay eh, natapos na ni Ka Richard na isampa at uh, ikonekta itong ating uh, brand new na diesel engine na 4M14 para dito sa L300 na to. Ngayon, i-start namin Itong engine na to, first time po ito, uh, kahit ako yung experience ko. Ikaw ba ka Richard, first time mo ba to? Oh, no, first time. Oo. First time namin na magpapaandar ng isang brand new engine. Ngayon, papaandarin namin, tignan nyo kung ano ang kaibahan ng tunog ng andar ng brand new na makina kaysa doon sa mga ino-overhaul na makina. Ka Richard, sigurado ka ba andar yan? Andar ko Sigurado ka? Opo. Oo, <laughs> sige, sige, tignan natin. Sige, yan. start Nah. Na, ganteng oh. What? May click lang, oh. klik lah. Oh. Ah, ganteng Parang mas okay pa talaga na ano no na bumili ka na lang ng brand new na engine. Kasi dito, ang balita ko, ang sabi ng may-ari nito, yung mga pinaglumaan niya o yung mga pyesa na nandoon sa dating makina, modelo pa rin naman 'yon, ay na-swap daw po niya doon sa binila niya ng makina. Okay ito ha. Ah. Ayun No. Oh. Kaya kung masisiraan kayo ng 4M14 na engine, aba, ay pinaka-the best na talaga na palitan niyo po ng brand new na diesel engine na 4M14 by Mitsubishi. Ayan, yan. Ano ah! <laughs> meron? Ano, meron? Pumasa! Mechanical engineer! Pasado sa board! Pasaan, asaan? Asaan? Ayaw! Draw na draw! Hindi lang merpid! Pasado na! May mechanical engineer na ako! <laughs> ayan o! Oh. Oh. Thank you! Thank you sa mga tumulong, Kawilson! <laughs> ano masaya mo, Ma? Naiiyak si Mama. Pakita si mo. mo si Mama! Tingnan mo si Mama! Tingnan oh, okay. mo si Mama! Oh. Oo, oh. tingnan mo! Digo! Engineer! Congrats! Congrats! <laughs> Ayos! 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 Oya, kapatid! Ah, salamat! Salamat po! <laughs> uh, Ay, kapatid. Sa buong mundo hiya. Si Roland Roy. Ayan mechanical engineer na pasado sa board. <laughs> woo! Woo! Thank you, thank you. bye, -bye. bye, -bye. aba. <laughs> oh. <laughs> Mga kapatid, ito pong nangyari sa Nissan Navarro na to ay pwede rin pong mangyari sa lahat ng mga diesel engine na naka-common rail or uh, naka-ECU na, yung may computer na. Kaya po, sa mga diesel engines, napaka-importante po talaga ng scanner. Ngayon, kung may sarili po kayong scanner, dapat po mapag-aralan nyo rin talaga kung ano ang trabaho ng mga pyesa na mai-scan na may problema. Bago po kayo bumili nung mga pyesa na sa tingin nyo ay iyon yung sira, pag-aralan nyo muna kung paano siya magtrabaho. At pag-aralan nyo talaga kung ano ang epekto nun kung sakaling iyon ay nasisira. Napaka-importante po na malaman nyo yan para hindi po kayo ma-scam ng sarili nyong scanner. Kaya po sana makatulong ito na ang pag-troubleshoot po ay napaka-importante para maayos natin yung mga problema ng makina natin, lalong-lalo na po yung mga low power issue. Mga kapatid, maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.